Kasama ang nag-iisang diehard fan ni Chris Chuper, Nicole Hiala! Isang magandang lalaki po ako sa inyong lahat, mga kabisyo. Oh, di ba? Nanibago kayo o hindi naman? Kasi isa lang naman yung boses, no? Oo, parehong boses lalaki. O, diba? Si Nicole Hiala naging boses, chipmunk. Teka, nasa na ba? May update na ba kung nasa na si partner? Feeling ko nakakita na naman ng pogi sa daan, mga kabisyo. Na-stuck na. Ayaw nang pumasok sa opisina. Andyan. Hindi siya papasok. Na-stuck na. Okay. Sige, na traffic daw po si Nicole sa pagkakataong ito. So ako muna ang inyong mga kasama. Kumusta ka? Nakakaloka. Alam mo, partner, pwede pala, alam mo, ang adrenaline rush, ibang level talaga. Alam ko talaga sa sarili ko, medyo masakit yung likod ko, masakit yung mga katakatawan ko, pero kapag ka-emergency pala, kaya pala totoo pala na kapag ka may sunog, yung bigla mo nabubuhat Bibilis yung ka, no? Bigla mo nabubuhat yung mga bata, ganun. Ang bilis ko, partner. Ang bilis ko tumakbo, nakakalurke. Biglang naging The Flash, no? O lumipad ka ba? Baka naman Iniwan ko nga yung sasakyan ko, bahala na si Lord. Iniwanan po na sa Rojas Boulevard. Iniwan ko, grabacious. Pero in fairness, fresh ka pa rin, naka-makeup ka pa rin naman. Kasi, buti nga umalis nga ako nag-ayos. Nakakaloka talaga.